Magandang umaga po. Ito na naman po tayo. Linggo po na umaga. Magluluto po tayo ng almusal. Pilipinong almusal. Ito po ang tinatawag na chorizo sa longganisa at saka itlog po. Napakasimple lang po ang longganisa. Ulit ko. Lagyan natin muna ng konting tubig, pakuluan at itakpan lang natin. Hintayin kumulo. Pag kumulo, haluin natin ng konti. At medyo lakasan natin ang apoy sa unang salang. So, habang nagluluto ako ng longganisa, ipipirito na ako ng itlog. Tatandaan nyo, iba-ibang klaseng itlog gusto ng mga anak namin. Mayroong sunny side up, mayroong scramble egg, at may luto ang pula. At the same time, siyempre po, luluto po akong sinaing. At may konting natira na kanin kagabi, sasangag ko rin po yun. At para hindi masayang, at isa sa mga masarap yan, pwede natin lagyan ng kung ano yun. Lagyan natin ng bagoong uli. Natandaan niyo yung ating YouTube channel kung paano paggawa ng sinangag na may bagoong. Huwag niyo pong kakalimutan, ha? Yung ating YouTube channel, Mga Lutong Pinoy. Subscribe ho lang ulit tayo doon. At makikita niyo iba-ibang klaseng almusal, iba-ibang klaseng lutuin natin. Marami pong salamat at magandang umaga po sa inyo. Ito na naman po tayo, no? Papakita ko lang sa inyo yung pinali po ng pagluto po ng longganisa. Nilagyan ko ng tubig at natuyo na ho. Ayan, nagmamantika na siyang kusa. At pinutol ko ho ang tali, inisa-isa, sineparate ko po ang longganisa para kumatas po yung sauce. At yun ang magluto sa kanyang sarili niyang mantika. At ito naman po, nahalo ko pa na maayos. Papakita ko po sa inyo ang isang niluluto ko na haluin pa natin na make sure po na tostado po. Yan. Opo, tignan nyo naman, halos sa juicy na. Huwag nyo susunugin ho din yung balato kasi po papait po. Kaya hanggat maaari, pagkatuyo na ho yung tubig, haluin nyo lang ng haluin ganyan para hindi po manikit sa kaldero. Ayan. Nga pala, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel po natin, Mga Lutong Pinoy. Okay, salamat po.